Guys, magandang araw at mayroon tayong tanggap na isang MI Note 10. So ang problem nito guys ay walang ilaw sa LCD pero buhay siya. So dito guys, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa dito. Paano natin mabalik yung mga ilaw. So ito yung unang ginagawa natin guys, yung sa LCD connector. Kailangan mahinang muna natin. Hinangin natin isa-isa kasi pag hindi natin nahinang, minsan pag tiningnan lang natin, akala natin na gumagana siya, okay yung connection. Pero minsan kasi guys, doon tayo nagkakamali na dito nagmumula ang mga error niya, lalo pag may mga LCD, mga flex, may mga LCD flex, doon talaga minsan nagkakaroon ng error sa may connection. So ito ang una natin hinihinang para doon natin malalaman kung may mga problema ba. Kasi hindi kaagad tayo nagpo-focus doon sa backlight IC. Ang kadalasan kasi, lalo pag ganito, ito kasi guys, tanggap ko nalaglag. So nalaglag siya. So nung tinanong ko yung may-ari kung ano problema, paano nangyari, sabi niya nalaglag daw. So kaya hindi muna tayo magpo-focus doon sa backlight IC. Ang una-una tinitira dito guys, itong mga LCD connector. So doon muna tayo mag-uumpisa sa LCD connector tsaka sa LCD flex, saka natin ititester. So ngayon, titester muna natin kung gumagana ba yung connection niya mula sa LCD connector papunta sa mga resistor. So try muna natin kung gagana siya sa resistor niya. So meron. So try natin ulit sa ibang positive. Ito positive pa rin tong tiningnan ko. So check natin kung meron sa tester. Ayan, meron, may pumapalo. So gumagana pa ito. So okay pa. Ayan, normal pa yung palo niya. So check natin sa iba ulit, sa ibang line. So ang pag-check nito guys, para malaman nyo kung ano yung layout, so meron tayong sinusundan na layout dun sa diagram. Pero kung wala kayong direct diagram, hindi nyo malalaman kung saan siya nanggagaling, saan siya papunta, ano yung connection niya na dapat nyo pupuntahan. Pero kung meron kayong diagram, ang may suggest ko guys, yung kunin nyo ang Borneo kasi maraming laman. Ang CXW kasi guys na gamit ko dati ay kaunti lang, pero more on iPhone siya. So kagandahan sa Borneo guys, maraming Android. So ngayon kasi guys, ang kadalasan na ginagamit ng tao puro Android, kaya mas yun ang hindi ko na ni-renew yung 6W ko. Ang kinuha ko yung Borneo kasi yan kompleto ng mga diagram ng Android. So ito guys, kaya madali natin matrace kung saan nagmumula yung mga layout. So ngayon guys, kompleto yung sa motherboard. Dito naman tayo sa may LCD flex magpo-focus kasi ito yung LCD flex niya. So hihinangin din natin isa-isa kasi para maging normal. Kasi dito nagmumula ang problem sa LCD flex. Halimbawa, nalaglag siya, ito madalas na pupunit. So itong area na to guys, ang madalas nasisira. So kailangan yung contact nito guys maayos, tama. Saka wag nyo masyadong banatan ng gusto ng sobrang lakas ng init kasi nalulusaw siya kasi plastic lang. So kaya ang ginagawa natin dito, alalay lang siya ng init para hindi yun guys. So kailangan maayos ang pagkahinang, hindi siya bara-bara kasi sobrang sensitive tong connector na to. Kaya ang gagawin natin, dahan-dahan lang yung mga yung isang pasada lang. So wag niyo masyadong lakasan yung solderin kasi nalulusaw to. Yun yung suggest ko lang guys. Pero dito nagmumula lahat guys ng lahat ng error na hindi nawawala yung touch, nawawala yung ilaw. Ito talaga yung pinaka main error niya lagi. So marami na akong tanggap ng MI Note 10. So ito dito lagi ako nakakagawa. So ito lagi nadadali. So yung pinaka backlight IC doon sa mainboard, so hindi siya gaano nasisira. So ito yung pinakamalaking problema talaga, yung flex na to. So madalas siya na nagkakaroon ng lost connection. So kaya ito yung laging pinupunteriya ko pag may tanggap ako na ganito.
So, lahat naman ng tanggap ko na ganito, nagagawa. So, ito lang yung pinaka malaking problema sa Note 10 kasi ah, madalas siya na pupunit. So, dito nagmumula yung error niya. So, kaya ang madali lang din siya. So, sa akin na as technician, tinatandaan ko kung ano yung ginagalaw ko. So, dito ko lang siya na nakakukuha lagi. So, huwag kayo basta-basta magbunot ng pyesa. So, ang ginagawa natin dito, pag mga ganitong style, so isipin nyo muna kung saan yung possible way na pwede masira bago kayo gumalaw. Kasi mahirap yung pagtanggap nyo ay bira kagad ng bira. So, hindi nyo nakikita na may mali pala. So, doon tayo nagkakaroon ng error. So, babalik na natin guys. Ganun lang siya kasimple. So, doon tayo sa mainboard. So, ang mainboard guys, ito may frame to. So, tinanggal ko lang yung frame pero yung takip niya, ito yung takip niya kanina. Tinanggal ko to para malaman ko kung ano yung gumagana pa ba yung layout niya mula sa connector papunta sa ano doon sa uh, connection ng flex ng LCD flex. Pero hindi ko na ibabalik yung frame kasi para hindi na hassle kasi kung babalik pa natin haba pa yung oras natin. So hindi ko na binalik. So normal naman kahit ito yung backlight IC niya. So hindi ko na siya binunot kasi tatry muna natin para sigurado tayo kung effective ba yung mga ginawa nating hinang. Hinang lang yung ginawa natin guys. Wala tayong pinalitang pyesa. So, never tayo nagpalit ng mga pyesa. So, hinihinang lang natin para malaman natin kung babalik ba sa normal yung ilaw niya. So, wala kasing ilaw to, blackout, pero buhay. Buhay yung cellphone. So, nga lang yung ilaw ayaw lumabas. So, ito naman ay galing sa technician. Tanggap ko. Galing sa technician. So, pinagawa lang sa akin dahil hindi nila malaman-laman kung saan nanggagaling yung problema. So, naka-4 na LCD na daw, ayaw pa rin. So, ngayon, pinasa sa akin, kaya tinanggap ko naman. So, titingnan ko ngayon kung gagana yung ginawa ko. So, yung ginawa ko ay simple lang. Wala akong pinatang piyesa. So, nag-focus lang ako dun sa LCD flex. So, yan lang ang hininang ko. Tapos, tinister ko yung mga wiring niya. Okay naman. So, malalaman natin kung may ilaw na ba. So, sinaksakan ko. Yun guys, may ilaw na nga. Ayos. Ibig sabihin guys, effective yung ginawa natin. So, ganun lang ka-basic. Ganun lang kadali gumawa ng cellphone guys. So, I hope guys kung bago ka sa channel ko ay may makatulong ito sa inyo kung paano natin ginawa yung ganitong sakit. So, palike na lang ako guys, tsaka pa-subscribe para ma-update ko kayo sa mga bago nating upload. So, ito lang yung area na to guys, yung mga ginalaw natin, tsaka yung dito sa may LCD connector, yun lang din. So, wala akong ibang pinalitan dito kundi ito lang mga connector, hinihinang lang natin. Kasi dito nagmumula lahat. So, ganun lang siya ka-basic. Simple lang. Tsaka yung dito naman guys, ito yung common positive. Lagi nasisira. Yan, itong area na to. Lagi nasisira yan. Tsaka yung area din na to, yan ang laging nasisira. So, dyan naglo-lost contact yung ilaw. Kaya, pinakamadali lang siya talaga gawin. Kung tutuusin sa iba, sa mga ganitong unit, never pa ako nagpalit ng mga backlight IC. So, puro lost connection lang. Kaya ang ginagawa ko, puro hinang-hinang lang. So, yan guys, gumagana na siya. So, ibibigay na natin sa, sa technician. So, simple lang. Basic lang paano gawin ito. Itong area na to, itong backlight IC na to, bihira to nasisira. So, wag kayo magpalit ng ng backlight IC. Tsaka ito, di na natin babalik to. Wag na. Kasi, abala lang yan. So, okay na to guys. Normal na siya. O, kita nyo naman guys, napakaganda ng display. Buti ka mo, hindi nila binakbak yung LCD. Kasi kung binakbak nila, sayang, mababasag to. Ibig sabihin, walang sira ang LCD. So, kahit pa paano, ay, nag-isip din sila na hindi bakbakin. Kaya kung binakbak to, wala na, sayang. So, tapo na yung LCD na yan. Kaya, ayun guys, I hope na nakatulong sa inyo. Salamat.